Madilim ang gabi. Walang bituin. Malamig ang simoy ng hangin. Mayroong kaluskos sa mga puno. Mga kuwago lang ang naririnig. Ngunit sa isang bahay sa gitna ng bukid may liwanag na nagmula sa bintana. Sa loob may mga batang nakapalibot sa isang matanda. Nakikinig sila sa mga kwentong nakakakot, gabi ng kwentuhan. Ito ang paborito kong parte ng pagbisita sa aking lola sa probinsya. Kahit nakakatakot, hindi ko mapigilang hindi makinig. Para akong hinihila ng mga kwento niya. Mga kwentong tungkol sa mga aswang, tikbalang at kapre. Mga kwentong nagmula pa sa aming mga ninuno. Ang mga kwentong ito ay hindi lamang basta kwento. Bahagi sila ng aming kultura. Mga paniniwala na ipinapasa sa bawat henerasyon. Mga aral na natutunan mula sa nakaraan. Tulad ng kwento ng mangkukulam na nagbabago ng anyo. Nagtuturo ito ng pag-ingat sa hindi kilala. Mahalaga ang mga kwentong ito dahil bibigay sila ng babala. Tulad ng alamat ng tikbalang. Isang nilalang na kalahating tao, kalahating kabayo. Sinasabi na nililigaw niya ang mga tao sa gubat. Kaya dapat magunggat sa pagpasok sa bigyan ng sukar. Maraming uri ng nilalang sa aming mga kwento. Nariyan ang mga aswang na kumakain ng tao, ang mga nananggal na humihiwalay ang katawan, at ang mga tiyanak na umiiyak na parang bata para mabiktima ka. Naalala ko pa ang kwento ng aking tiyuhin. Isang gabi, pauwi na siya galing sa bukid. Nang mapadaan siya sa isang malaking puno ng balete, may narinig siyang umiiyak. Nang lapitan niya, nakita niya ang isang maliit na bata. Nang akma niya itong kukunin, biglang nagliwanag ang paligid. Nawala ang bata at isang malaking kapre ang nakatayo sa harap niya. Mabuti na lang at mabait ang kapre. Pinaalalahanan lang siya na huwag magpapagabi sa daan. Simula noon, hindi na muling pinagabihan ng tiyuhin ko ang pag-uwi. Marami pang kwento ang aking lola. Mga kwentong kapupulutan ng aral, mga kwentong nagpapakita ng aming kultura. At sa bawat kwento, nararamdaman ko ang lamig ng gabi. Isang gabi, habang nagkukwentuhan kami, biglang namatay ang lampara. Nahulog ang hawak kong baso. Nabasag ito. At sa dilim may narinig akong,